Yao. Pumupo pa sa ere, wala. Rebound, nakuha ngayon ni Magalong, binigay kay Bailon. Bailon, all the way, dinukot pa! Mukhang galaw. Oo, pang top 10 yung mga ganong tirada ni... Sa lahat po ng nanonood ng Ako Bicol, dito po sa Iriga, welcome po kayo. Sa team namin ng Iriga, sa lahat ng sumusuporta ng Ako Bicol, sana suportahan niyo po kami ng Team Iriga manalo ngayon. At hindi lang ngayon sa susunod pang mga laro. Sa aming magiging at mabait na mayor. Pag nandun yung dalawa. And Joshua Ayo pulls up for a 3. Specialty of the house by Joshua Ayo. Alright, Dennis Istingor. Babawi. Yes, sir! 3 points by Dennis Istingor. Coach D. And itong si Coach Dennis Istingor with all the blessings and His third try. Ayan na. Si Gravata challenging the defense of Madridano, scores for 2. And a good start on the part of Magaraw. Yun dapat ang gawin nila, partner. Mag-fast pace. Kasi yun ang advantage sila. Yan na si Jamil. Oh my God. Again. Over the high-flying Taogan. And grabe yung partner. Ginulat ako ni Jamil doon. And for sure, ang 2 points si Lyndon Alanis. Yun naman kasi talaga yung ginagawa ng veterano. Sneak lang sa loob, tago-tago. And then, mga loki-loki lang. yes, loki-loki lang. Pero very effective. Katulad yan, ginawa ni Ay, grabe naman. Coach Albert. Coach Albert Blanquesa talaga. Kumbaga sabi ni Coach, ito na yung pagkakataon ulit. Kumbaga ibalik. Ayan na, Villaflor against sa ERC. Villaflor attacking the defense with a pump. Grabe, partner. A shot. Oh. Pumping in the air. That's a highlight play for tonight sa first quarter natin. Ayan na, partner, a turnover. Ito ang ginagawa ng Calabanga. Talagang maghihintay na lang sila matapos ang laro. Fast break kay Pragoso. Pragoso, Slamma Jamma! First of this ball game, that Slamma Jamma is brought to you by Mercedes Bay. Ayan na, Orada, ginugulo yung Taugan. Ayan na, Orada with a 2-man game. And again, and 1 plus the foul, partner. Jock Bellarmino is taking the 4th quarter over. Yes, partner. So, if I'm not yes, partner. So, yun ang kagandahan ng Ako Bicol Cup. Ayan na, the new guy, number 14, na si Cruz Ivan Paul. For Team Iriga, ayan na si Raton. At the post against Tenedero. Jason Orada, fall away against Rito for 2. Partner palang, laban ng JR Quinyan at Bo Belga. Ang meron tayo dito. Ayan na si Napay. Rito, top of the key 3 fakes. Ayan na si Napay. Napay, may pick galing na si Napay.